Magandang umaga muli at welcome sa Weather Forecasting Center ng DOST Pagasa. Nakapagtala na po tayo ng panglimang landfall nitong si Bagyong Nina matapos nga pong dumaan sa bayan ng Bato sa Katanduanes, ganyan din sa Sangay sa Camarines Sur, San Andres, Quezon Province, Torrijos, Marinduque at kanina nga pong alas 9.15 ng umaga ay namataan ito sa vicinity ng Verde Island dito po sa may Batangas City, Batangas Province. Ito po ay may lakas sa hangin na 130 km per hour na lamang malapit sa gitna at may pagbuksu naman na umaabot sa 215 km per hour. Sa so ngayon po ay kumikilos ito west-northwest sa bilis na 20 km per hour at tinutumbok po ang pagitan ng Batangas and Mindoro provinces dito sa may Verde Passage. Base po sa ating latest track, posible pa rin itong maapektuhan ng ating mga kababayan sa Calabar Zone, ngayon sa Metro Manila, Dalawigan ng Mindoro and Marinduque and parts of Central Luzon. At asahan po natin pagsapit ng Wednesday, December 28 ay nasa labas ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po nakataas pa rin ang ating warning signals 3, 2, and 1 dun sa mga nasabi ko po kanina kung saan more on dito lamang po sa may Calabar Zone naka-concentrate ang signal number 3. Kabilang na po dyan ang Southern Quezon, Marinduque, Batangas, Northern Oriental Mindoro, Lubang Island, Cavite, and Laguna. So asahan po sa mga nasabing lugar ang malakas na hangin, malakas na ulan, at posible rin po ang storm surge, pero more on mga matatas na lamang na mga alon. Signal number 2 naman po dito sa Metro Manila, gayon din sa Rizal, rest of Quezon, kabila ng Pulilio Island, Bulacan, Bataan, Pampanga, Southern Zambales, rest of Oriental Mindoro, gayon din po sa Romblon, Northern Occidental Mindoro, Camarines Norte, and Camarines Sur. And then finally, signal number one pa rin po sa rest of Occidental Mindoro, gayon din sa rest of Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Southern Aurora, Pangasinan, Albay, and Burias Island. Meron pa rin po tayong heavy rainfall warning sa mga kababayan po natin sa Batangas, Laguna and Quezon Province na dulot po nitong si Bagyong Nina. At asahan po moderate to heavy ng mga pagulan na mararanasan hanggang ngayong tanghali. At dito rin po sa Metro Manila, gayon din sa Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Cavite and Rizal, posible rin po ang minsang malalakas sa pagulan hanggang mamayang tanghali. Posible po itong magdulot ng flash floods sa mga low-lying areas or landslides naman sa mga bulubundukin na lugar. So ano nga po bang inaasahan natin sa mga nasa signals 3 and 2? Masungit po ang panahon natin hanggang ngayong hapon. Malakas na ulan na may kasamang malakas na hangin. Posible nga po ang landslides and flash floods. Habang yung mga nasa signals number 1 naman po ay asahan naman po ang minsan malalakas na hangin at ulan. Strong winds po ang posibleng maranasan ng ating mga kababayan na posibleng pong makasira ng mga maliliit na bahay or makasira ng mga pananim. And then finally, bawal pa rin po pumalawat ang ating mga kababayan doon sa may mga signals 3, 21 at maging sa natitirang baybayin ng Luzon. And then finally, lalabas po ito Wednesday morning sa ating Philippine Area of Responsibility at wala nang direktang epekto sa anumang panig ng ating bansa. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pagasa. Ang susunod po na update natin ay mamayang alas 11 ng umaga. Ako po si Benison Estareja for Pagasa Weather Report.